Views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner, at live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, sa 90.7 sa Legazpi City. At live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Aportabac, sa Channel 2 sa EBS-CBN TV+. At tuloy-tuloy lang ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Sundin lamang ang naka-flash na mechanic sa inyong screens ngayon at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube, TikTok, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kailangan ding i-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. At huwag niyo pong kalilimutan na mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol Tabang Ora mismo. Umpisahan na natin, partner, ang ating pagbibigay serbisyo publiko para sa ating tabang legal. Isang misis nais ipakulong ang kanyang mister. Bakit? Dahil lantaran, partner, itong nambababae. Kasama natin ngayon si Michelle Barra. Reklamo pa niya ay isinama pa raw ng kanyang mister ang kanilang anak sa bahay ng kabit nito. Nako, matindi. Ayan, magandang hapon sa iyo, Michelle. Magandang hapon po. Opo. Michelle, nasaan ngayon itong mister mo? Sa ngayon po, nakatira po sila sa tito po ng ano ko po, mister. Kasama po yung babae po niya. Dito din sa Legazpi? Yes. Okay. So, kailan ba inuwi ni mister kasama itong kabit niya at itong anak niya dito sa Legazpi? Nung February 16 po, 2024, biglaan pong pumunta po sa bahay ang mister ko. Wala pa akong kaalam-alam na uuwi po siya. Basta bago pa po noon, nagsabi po ako na umuwi po siya pero wala po siyang sinabi kung kailan. Kaya nabigla po ako nung February 16. Umuwi po siya tapos nakipag-usap po siya sa akin. Ano Pero, naman yung pinag-usapan niyo, Mrs.? Ano po, yung pag-uwi po niya, tapos bago pa po nun kasi may mga text message po siya sa akin na nagsusorry po siya sa mga pagkakamali daw po niya. Sabi, sa akin po naaalala, sabi po niya na ano daw po, yung mga nagawa daw po niya dati kung mapapatawad ko pa daw po Okay. siya. So, ibig sabihin, yung rason ng pag-uusap ninyo, umihingi lang siya ng mga sorry dahil sa mga nagawa niya sa'yo. Tapos yung Pero wala siyang nabanggit na kasama niya itong kabit niya dito sa Legazpi. wala So, naman itinago po niya siyang pa rin. na ano. Paano mo nalaman? Wala naman po talaga siyang na sinama po niya. Basta nung pinapauwi ko po siya, sabi ko kasi ang sabi po niya sa akin, yung lagay daw po niya dun sa Pampanga, parang hindi na daw po kaya kasi sabi po niya na magkakaroon daw po siya ng anxiety or depression, sabi po niya sa akin. So, ibig sabihin, gusto niyang umuwi dito dahil hindi niya nakaya na nandun siya sa Pampanga dahil iniisip kayo, magkakaroon siya ng Opo. anxiety, depression. Tapos- So, naniwala ka naman. Tapos parang may guilt daw po siyang nararamdaman. So, naniwala ka naman sa mga ganong buladas ni Mister. Opo, naman po ako nun. Tapos, Isa kong tanong, Michelle, hindi niya ba nabanggit sa'yo na nung pag-uwi niya dito sa Legazpi, kasama niya itong kabit niya? hindi pa po nun. Basta po ito po nasabi niya na mag-uusap daw po kami. Tapos sabi ko, kung nagkakaroon ka ng anxiety or depression, umuwi ka. Sabi ko, kasi ipapa-check up, ganun, ipapatingin po. So, make the story short, Michelle, wala kang kaalam-alam. Wala naman po. Okay, ako. so
Pero paano mo nalaman? Nakasama niya itong babae niya, ang- yung kabit niya basta dito ang sa nabanggit Legazpi. po niya, ang sabi po, ay ko, umuwi ka kasi sabi ko, nag-iisa ka dyan. Tapos sabi po niya, hindi naman po ako mag-isa. Yun lang po. Hanggang doon lang So po. hindi ang mo ano niya. tinanong kung sino yung kasama niya? Opo, hindi po ako So paano mo nagtanong. nalaman nakasama niya yung kabit niya dito sa Legazpi? Ano po, bago pa po noon, bago pa po siya umuwi, may nagsabi po sa anak ko, yung anak po ng tito po niya, na si daddy mo daw parang uuwi dito pero papaunahin yung mga gamit. Tapos may isasama daw na babae at anak, parang ganun. Pero parang lang po siya, 'di ba? Parang hindi pa man ako sure noon Okay, kasi nung sinabi makumpirma mo nga na nakauwi na si mister mo, kasama yung babae, kasama yung anak, paano mo to nalaman at saan mo nakita na kasama ni mister yung kabit niya? Yung anak ko po kasi pumupunta po doon sa kabilang bahay. So ibig sabihin si mister inuwi itong kabit niya doon mismo sa kabilang bahay lang ninyo. Opo, sa katapat po na sa tito po, sa bahay po ng tito niya. Okay, sino kasama niya doon? Sa bahay po Sa ng bahay mismo na yon. yung tito po niya, yung asawa po ng tito niya, yung mga anak po, bale pinsan, ano po ang tawag doon? Yung mga anak po ni... So ibig sabihin nito Michelle, Yung mga anak ng tito niya, pinsan ng mister oo, mo. ibig Okay. sabihin nito Michelle, umuwi si mister dito sa Legazpi pero hindi sa iyo at hindi sa bahay ninyo. Hindi po. So eto, kailan naman umuwi dito sa Legazpi si mister? Kailan? Exactly anong date? Yung ngayon lang po ba? February 16, 2024. February 16. So nung nalaman mo na naandun si mister kasama itong kabit at anak, ano yung ginawa mo Michelle? Yung una po, wala naman po akong kasi yung hindi ko pa man po baga nakikita, yung anak ko lang naman po ang po sa akin. Kaya lang, may pangyayari po nung March 9 na hindi ko na po talaga kinaya kasi parati pong sinasabi ng anak ko na sinasama daw po siya na umalis tapos kasama po yung yung So nakikita ng anak mo kung ano ang pinanggagawa ni mister at itong kabit niya. Opo, Kagaya kasi ng ano daw po. Teka, partner, matanong ko lang, yung anak mo na sinasabi mong isinasama, ilang taong gulang? 12 years old 12 po. years. So, 12 babae, years lalaki. Babae po. Ano naman daw yung ginagawa ni mister at itong babae para sabihin sa'yo ng anak mo at hindi mo na kinaya? Yung sinabi po niya, yung last na sabi niya, Mami, mama, yung babae nga ni daddy, parang sinubuan ng babae. Tapos sinabi, daddy, ganun. So, pinapakita. yung sweetness ng dalawa nakikita ng Opo. anak mo. Opo. Okay. Kayo ba ni mister ay hiwalay na o sadyang nagkakalabuan lang? Hindi po talaga kami yung hiwalay na kasi siguro po sa pagkakaalam niya, hiwalay po kami kasi, di ba po, malayo ang lugar niya. Nasa Pampanga po siya nag-work. Tapos ako nandito. Tapos, nung umuwi po siya nun, ang sabi po niya sa akin, sabi niya, suportahan mo lang ako sa work ko. Siyempre po, asawa po, di ba? So, suportahan mo po yung asawa mo. Pero wala kayong Sa problema ni mister. Ang alam mo lang, Nagtatrabaho. nagtatrabaho siya doon, nagpapadala sa'yo. So, ibig sabihin, maayos ang inyong usapan at relasyon bilang mag-asawa. Opo, maayos naman po ng time na yun. Kaya lang po, may history na po kasi. May history ng... Nung pambababae po. So si mister, dati nang nambababae. Pero, dito sa una niyang babae, meron din ba siyang anak? Opo. So ibig sabihin, nagpakamartir ka kay mister dahil sa una niyang babae nagkaroon ng anak, eto na naman sa ikalawang babae, naanakan niya ulit. So paano mo ito tinatanggap? Paano po yung dati po, 2014 po yun. Yun na po yung time na na-confirm ko po na nagkaanak na naman po siya. Hindi po niya sinabi yun sa akin. Nakita ko po yung sa gamit niya, yung ultrasound po. Ultrasound ng bata. So hindi mo siya tinanong kung ano ito? Nag-away na nga po kami noon. Tapos doon na po nag-start yung matinding pag-away po. So nag-away na kayo doon. Pero, ang alam mo pa rin, despite na kayo ay nag-aaway, despite na si mister ay nambababae, tanggap mo. At nagpakamartir ka dahil sa pagmamahal. Mahal mo ba siya talaga? Opo.
Matanong ko lang, partner, nung nagtatrabaho ba siya sa Pampanga at sinasabi niya sa'yo na suportahan mo siya sa pagtatrabaho niya, nagpapadala ba sa inyo? May nagsusustento ba sa inyo? Opo, nagpapadala Ilan ang po. anak niyo? Isa po. Nagpapadala po siya. Kaya lang po, may time po baga na sabi niya, pag hindi po ngayon siya nakakapasok, yung dating pinapadala niya, parang bawas na po. Bawas. Kasi sabi niya, pag di siya nakapasok, parang konti din yung syempre. Gaano kayong katagal mag-asawa ni Wilson? Nagpakasal po kami 2011. 2011. Simula 2011 hanggang sa ngayon, ilang beses mo na ba siyang nadakip or nalaman na ng bababae itong si Wilson? Yung mga babae po na naano ko po. Marami. Wait lang po. So hindi matagal, partner, talagang Yung mga palayaw lang. Sige, Yung pinakauna po si Angela, si Angela, si Danica. Mike si po. Danica. Si Danica. Angela, Danica. Si Danica po, may dalawa po silang anak. Okay. Si Angela wala? Wala po. Okay. Si Danica may dalawa silang anak. Sunod. Si Ruby, Ruby, ilan ang anak nila? wala man po. Wala mga anak. Tapos yan na po yung huli si Mary Angeline. Mary Ann. So alternate Mary Ann, partner, apat. una walang anak, pangalawa may anak, sumunod wala, sumunod So, partner apat may anak. na babae. Opo. Okay. Sa apat na yan, nagpakatatag ka, Michelle. Opo. Bakit maraming babae itong mister mo? Gwapo ba itong mister mo? Hindi ko po alam. Tanungin mo Basta, ako, partner. ang sinasabi po niya sa akin, may mga pagkukulang daw po ako. May mga pagkukulang. Ano daw na pagkukulang? Yung mga simpleng bagay po ang mga binanggit niya po sa akin dati. Tapos hanggang sa, So dahil sa pagkukulang na yan, kaya nakaapat na babae. Anong mga Opo. pagkukulang daw yan, Michelle? yung una po yung, halimbawa po may sinabi siya sa akin na hindi ko po nasunod. Halimbawa yung paliligo po, bagay yung halimbawa po, mga, sabi niya 30 minutes ka lang maligo. Kung ano po yung, kasi ang gusto niyang sabihin sa akin, dapat sundin ko po yun. Parang ganun po. Sabi Stricto niya, ito. Ano pa? Ano Opo, pa? may pagka-dominant daliin po mo siya. lang ang pagligo, parang gano'n. Opo, tapos yung pag-asikaso po. Pag-asikaso, dapat asikasuhin mo siya. Opo. Ano naman po, kasi yung time na po yun, yung mag-aasikaso po ako sa kanya, tapos may trabaho din po ako, tapos yung time na nandyan pa yung baby po namin, mga 11 months po yata, o 10 months, yung sabay-sabay po. Tinanong mo din ba si Wilson bakit nang babae siya? Ano ba yung pagkukulang mo? Yun lang ang binanggit niya. Dahil Opo, hindi mo yung asikaso. madami po, hindi ko na po maalala yung iba, madami po siyang Okay. sinabi sa akin. Matanong ko lang, doon sa mga binabanggit mo kasi apat ang naging babae niya, sa dalawang babae lang nagkaroon ng anak. Bali, ilan lahat ang naging anak ng mister mo sa iba? Ano po, nung college pa lang po kami, may nag-anak na po talaga siya bago po kami Opo. nag Ang tanong namin, sa loob ng marriage Yung life, sa Marriage. panahon ng pagsasama nyo, ilan ang naging anak niya sa iba? Ano po, kay Danica dalawa, kay Mary Angeli dalawa din kasi buntis po ngayon. Tapos ang alam ko po nakunan po si Mary Angeli. So, Kaya tatlo bali sana. opo. Tatlo. So, pero apat ngayon, dahil buntis pa ngayon. Okay. So, ito bang mga babae ito, mga taga saan ito lahat? Si Danica po sa Maynila po, nung nasa Maynila po kasi kami noon. Tapos yung si Mary Angeli sa Pampanga po. Pampanga. Yung Ruby, Pampanga din po. yung isa pa, Manila. sa Manila. Okay. so bali partner, tatlo yung anak. So, maliban dito sa tatlong anak, nung kasal na kayo, bago pa kayo ikinasal, may anak na pala siya sa iba. Opo. Ilan? Isa po. Isa. So dati pala itong chick boy. Pero nung nanliligaw ba sa iyo o yung nag-uumpisa pa lang kayo, alam mo na na babaero siya o hindi? Ano po, sinabi naman po niya sa akin, yung mga dating naging karelasyon po niya, hanggang naging honest naman po siya tungkol dun So sa... hindi ka nagduda at hindi ka nagdalawang isip na magpakasal sa kanya. Nagtiwala ka. Opo. Ayun. So yun ang tanong partner, nagtiwala siya at mahal mo itong si Wilson. Okay, so tanong, ngayon na pinaglululuko ka na ni Wilson, mahal mo pa rin ba si Wilson? Yung totoo. Mahal pa rin, partner. Napakasakit partner. Na binigay mo ba ang lahat kay Wilson? Kasi Okay, sa ganyang partner, may sitwasyon, tanong ko lang.
Maliban ba sa kasalanan niyang pambababae, meron pa bang ibang ginagawang masama sa iyo si Wilson? Halimbawa, sinasaktan ka ba? Anong klase ba siyang karelasyon? Anong klase siyang asawa? Hindi naman po yung totally na parating nananakit po. Siguro nasasaktan po niya ako pag yung nag-uusap po kaming dalawa tapos yung parang napipikon siguro po siya kasi 'di ba nag-uusap kayo tapos may sinasabi siya, dedepensahan ko din po ang sarili ko. So nagkakapiko na kayo? Siya. Opo. Okay. So, Tapos nakita po mismo yun ng anak ko kasi So, yung pag-aaway namin. ang tanong ngayon, bakit mahal na mahal mo si Wilson sa kabila ng lahat ng sabi mo ilang beses mo na siyang nahuli na may babae, nagkaanak sa iba? Bakit mahal na mahal mo? Yung po yung nararamdaman ko. Tapos isa pa yung... Totoo ba ang kasabihan na love is blind? Tapos ayoko rin po ng broken family. Ayaw niya partner ng broken family. Hindi, actually partner, paulit-ulit ko yan sinasabi. Kahit sa'yo partner, sinasabi ko yan sa'yo. Na importante yung pagsasama ng magka-partner o mag-asawa kung kayo ay nabubuhay ng mapayapa, tahimik, maligaya, masaya kasama ang inyong anak. Pero kung At nagmamahalan. Pero kung nagsasama kayo na mayroong mga pagdurusa, hinagpis, Or takot na lang. galit, at takot. Nakikita Actually, ko kasi partner, sa hindi mo kanya yung dapat pa... Nakikita ko kasi sa'yo, Ayaw takot niya ba ng itong broken nararamdaman mo? Meron ka bang takot kay Wilson? Okay, partner, nandito na. Ayan na, yung sige. inireklamo. Partner, eto na, nasa kabilang Ang linya ng telepono. napakapugi kasi apat ang babae. Oh, etong si Wilson Barra. Magandang hapon, Wilson. Opo, Wilson, naandito ang iyong asawang si Michelle. Totoo ba ito na may anak ka sa babae mo ngayon at kasama mo itong kabit mo dito sa Legazpi City? Nakikipag-hiwalay na po ako sa kanya at alam niya naman po yun. Teka. Teka, Linawin oo. natin. Nakikipaghiwalay ka kanino? Kay Michelle. Okay, wait lang Wilson, bago yan na sinasabi mo, yung tanong ko, sagutin mo muna. Totoo ba nakasama mo dito sa Legazpi etong kabit mo? Ma'am, meron po akong karapatan to not to discriminate myself in front of the people. And sa totoo lang po, narinig ko rin po yung sitwasyon niya. Hindi ko po binabaliwala. Wait lang Wilson, sandali lang Wilson. Wait lang Wilson kasi inaayos namin yung Sandali audio mo, sandali lang ha. Okay. inaayos namin yung... Wala sigurong baterya. Okay, wait lang. At Oh, walang eh. lapel itong si... Okay, wait lang So dito na lang sa akin. Okay, Wilson, magandang hapon. Magandang hapon po. Okay. So, maayos ba napapakinggan dyan? Mayos. Okay. So ganito Wilson ang tanong namin kasi ayaw mong sagutin yung tanong namin kung totoo nakasama mo itong kabit mo dyan. Meron po akong karapatan to shadow my name in front of the public. Why would I be justified with my complete name and be judged? Okay, ganito Wilson, hindi ka namin hinuhusgahan. Hindi ba po tapos magsalita? O sige, magsalita ka. Pero pag kami nagtanong, sagutin mo din kami Wilson, Gusto ko pong linawin yung side nyo. Mag-mediate po ba kayo? Or are you the guy or are you the group who would push everything much worse than this? Kasi ma'am, sa totoo lang, yung pag-abot ka digdi, nakikiusap na po ko dyan sa Kaurunindong yan na magharap-harap kami na daing sites na babadingan. Kundi, sa akin Okay. Ganito Wilson, naandito ngayon itong asawa mong si Michelle. Kasi kami, ito ay public service program. Ang aming objective ay makatulong. Ngayon, naandito si Michelle, ang asawa mo Wilson. Ano yung gusto mong ipakiusap sa kanya? Go ahead. So, wala po tayong side comments na kung pwede lang po na pogi ako kasi hindi ko naman po kasi sinasadyang ganito, umabot sa ganito. At hindi naman po ako para i-judge din si Michelle sa nararamdaman niya ngayon, kundi nakikiusap po ako. Lumuhod na po ako sa harapan niyan. Teka, medyo... Maraming beses. Wait lang. Ito yung partner ko. Kasi Wilson, parang ang lumalabas dito,
pinapangaralan mo kami at gusto mong ikontrol ang aming mga tanong sa iyo. Ganito, ano? Hindi, ma'am. Yung tanong niyo po kasi, ma'am, is part of the process by which ako po yung madi-discriminate. Teka. Partner, lika. Sige, Ilapit mo, dito, bigyan mo sa akin ito. ilapit ko lang sa gitna, partner, para you Wilson, can... pakinggan mong mabuti, ha? Nandito yung legal mo na asawa na kasal sa'yo. Nagsusumbong at humingi ng tulong dahil nga sa ikaw ay ng babae. Opo. Sinasabi niya na nagkaroon ka ng 4 na babae, meron kang anak doon sa 2 babae. So karapatan ng misis mo na legal na asawa mo na magreklamo at magsumbong sapagkat nayurakan at natapakan ang kanyang karapatan bilang legal na may bahay. Tama? Sa anong paraan po kasi? Ang tanong ko sa iyo ngayon, totoo ba itong sinasabi ng misis mo na ikaw ay nagkaroon ng mga anak sa 2 babae at 4 ang naging babae mo? Matagal na po kaming hiwalay. Hindi, ang tanong ko, sagutin mo ang tanong ko. Legal mong asawa itong si Michelle? Oo o hindi. Opo. Okay. Nagkaroon ka ng ibang babae at nagkaroon ka ba ng mga anak sa ibang babae? Sino po nagsabi nun? Tama po ba? Ikaw, itinatanong ka namin. Totoo ba ang sinasabi ni Michelle? Bakit po natin i-justify ngayon yun? Samantalang Hindi ko ginajustify, tinatanong ka namin. Oo, actually, sir, kailangan mong i-justify yung sarili mo dahil lahat ng sinasabi ni Mrs. ay may ebidensya po siyang hawak. At sigurado, dahil legal na asawa ito, partner, legal na misis ito, may karapatan ito magreklamo. Alam mo, Sir Wilson, ang nakikita namin, Sir Wilson, etong si Mrs. mo ay dihadong-dihado sa'yo. Ito ba hindi dahil... naman po. Hindi ko po alam kung anong gusto niya. Alam po namin kung anong Alam gusto mo, niya. gusto ko. O sige, sabihin mo, Michelle, sa kanya, anong gusto Alam mo? mo, gusto ko. Tingnan mo, partner, yung mister niya sa Wilson. Anong gusto mo, Michelle? Gusto ko ng buong pamilya, pero anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa akin? Ang mga message mo noon. Nung una pa lang, hindi naman ganyan na. Ngayon, makikipaghiwalay ka. Ngayon, ipipilit mo dun sa bahay na magsama kami ng kasama mo. Wala akong sinasabing ganun. Pinipilit mo. Di ba nung isang gabi, nagsabi ka sa akin, Kilapit lang. nagsabi ka sa akin na, kung pwede dun muna kayo? Ano yan? Napakawalang respeto mo na. Hayaan natin na yung galit natin sa isa't isa. Ang galit, totoo mo ang sinasabi ko! So magagalit sa akin ng lahat ng tao. Mangyayari Michelle, linawin ko lang. Kinakausap ka nitong si Wilson na kung pwede doon tumira kasama yung babae niya. Abay, matindi. Oo, kung pwede lang ako magmura dito, partner, gagawin ko na. Nakikipagkasundo mo na kung pwede ganun po yung... Anong klaseng tao itong si Wilson at anong klaseng asawa ito, partner? Hindi ganun. Ano po, sinasabi po niya nag-convert na po sa Islam. Ma'am, pwede po ba? Kaya po ako humarap dito. Sige, Kaya po Wilson, ako magsalita ka. Sagutin mo itong si Michelle kung bakit binabanggit niya na gusto mo magsama kayo together with Nakabet at itong si Mrs. sa isang bahay. Bakit ko po ipipilit sa kanya na magsama kami? Di ba yun ang sinabi mo? Yung una na pag-alam mo. Sabi mo baga, kung pwede dun ka. Ganito ma'am, akala ko mediator tayo. Ang akin lang naman, hindi ko naman po party. Naku. Alam mo, Sir Wilson, ganito Sir Wilson, ang gusto namin magkausap kayo, pero hindi namin hawak ang emosyon ng isa't isa. Hindi naman po tayo para magkagulo. Kawawa yung bata. Kaya nangyayari ngayon. Kawawa yung bata, okay? Naisip mo ba? Pinakita mo pa sa bata yung pambababae mo. Kaya? Sinasabi sa akin sa Eli yung mga Bata, yung masaya sakit yung sa bata loob. kasama namin. Hindi mo pinapaliwala mo yun. Natatakot sa'yo na Eli. Natatakot sa Eli sa ibang sabi. Nakipag-iwalay sa akin. Sumama ka sa iba. Anong sumama sa iba? Sino yung sumama sa iba? Hindi ako sumama sa iba. O, tingnan mo. Hindi ako Bakit sumama hindi sa ka- iba. May patunay ka. Wala kang patunay. Ay, Meron akong Nabaliktad patunay. mo ako.
Ikaw yung sumama sa iba. Una Hindi pa nga lang. ako sumama sa iba. Bago umuwi sa inyo. Pumunta Umuwi ako ka sa inyo. kapatid ko. Hindi ka Bakit mo hindi ba ka- pinagpipilitan yan? Ano to? So diinan na lang to. Kaya ka nandyan. Didiin mo ko. Tapos ayaw mo pakinggan yung kung ano rin yung naranasan ko. Ano nga yung pakinggan kasi hindi naman kasi ganun yun eh. So ano nga yun? Nakita ko. Ilang buwan ako. May patunay ka nga. Nakinig sa phone na bumili ka ng... Justify mo kasi Okay. yung mga nagawa mo. Okay, ganito, Michelle, Okay. makinig ka muna, no? So, sinasabi partner, parang anong lumalabas ngayon, dahil nagsusumbong itong si Michelle, merong sinasabi itong si Wilson, na parang kinaliwa din siya ni Mrs. Totoo ba yun, Wilson? Oh, sir, ayoko po i-discriminate siya at babae po siya. So ngayon, ang sinasabi ko, sana naiintindihan niya yung bagay na hindi ko pinipilit sa kanya, kundi naramdaman niya rin sa akin. Naganap siya ng iba na pumupuno din sa pagkukulang ko bilang asawa niya. Okay. So, nung gabing yun, malinaw pong narinig sa kanya na maayos na lang sana kaming maghihiwalay at magkakaroon kami ng kasunduan na huwag pabayaan yung bata. Meron pa po, sa totoo lang po, umanap pa siya ng phone, sinilid niya sa ano niya, sa bag niya, at akala niya hindi ko alam. Wait lang, Wilson, sandali lang, ano, kasi... Alam niya yung pakiramdam ko. Opo, habang nagsasalita ka, Wilson, parang hindi nag-agree itong si Michelle. Michelle, ano itong binabanggit ni Wilson na nauna ka din, nasaktan din siya, meron kang ginawa na hindi niya gusto? Yan po yung ng babae yung kay Danica po. Okay. So ganito na lang, Michelle, ano? Kasi ang importante dito yung kapakanan ng anak nyo. Ilang taon na yung anak nyo? 12 po. 12 years old. Pangalawa, yung karapatan mo bilang legal na Asawa. So ngayon, nandito ka, ano talaga ang gusto mong mangyari? Maayos kayo ni Wilson para sa anak nyo? Or habulin mo yung karapatan at yung naramdaman mong pagyurak sa karapatan mo bilang legal na asawa? Huli ko po karapatan. Habulin niya ang karapatan niya, partner. Okay. So, Ano. Eto, partner, dahil tinanong mo si Michelle kung Okay. ano yung gusto niyang mangyari, eto naman, tanong ko naman kay Wilson. Wilson! Hello, Wilson? Kung sa totoo lang po sana. Ano po? Okay. Ano ang gusto niyo mong mangyari dito sa relasyon mo kay Michelle? kasi kanina binabanggit ni Wilson na makikipaghiwalay siya. Ganito po yung sitwasyon ko. Hindi naman po malayo na medyo may pagkukulang akong liwanagin sa kanya yung estado ng relasyon namin. Hindi ko po pinaramdam dyan kay Michelle na iba siya. Pero nung hiwalay kami, na siya ang umalis, maraming bagay na tumatak din sa isip ko. Yung mga bagay na sinabi niya kanina na nireklamo sa kanya, stop po, hindi ko po sa kanya nireklamo yun. Kundi sa mag-asawang matured. Kasi matured na matagal na po kami nag-living yan. Hindi naman po kami basta-basta lang. Matured. Wait lang, Wilson. Wag na nating masyadong pahabain. Ang tanong Opo. namin, ano yung plano mo ngayon sa relasyon mo kay Michelle? At sa anak mo. Hindi na po mahal. Wala na rin kami. Hindi kami mag-acceptance. Wala nang acceptance sa amin. So hindi mo na mahal itong si Michelle. Sarado ang desisyon mo na ayaw mo na kay Michelle. Wala na po kaming paraan para mag-usama. Pero, Okay. okay. Pero tandaan mo, Wilson, kasal ka dito kay Michelle. Opo. Kaya kung nire-respeto siya. Okay. Ngayon yung Eto. Wait lang, partner. Wait lang. Gusto kong malaman. Kailan, kasi binabanggit mo, Wilson, kailan ka nakipag-usap kay Michelle para sabihin na ayaw mo na sa kanya at nakikipaghiwalay ka na? Ngayong pag-uwi ko, cleaner ko sa kanya yun. At matagal na namin pinag-uusapan yun, ayaw niya lang. So ikaw talaga, buo na ang desisyon mo, Wilson, na makipaghiwalay, ayaw ni Michelle. Yung mga Ayaw sabi niya. ko kasi yung mga messages po niya, yung mga ginagawa ko niya, alam mo po yun. Ano ito, Michelle? Gusto kong linawin din sa'yo. Wait, Wilson, Ikaw kasi babae, akala mo yung pinag-uusapan ninyo, very usual, away, bate. Pero
Gusto kong malaman, kailan kayo huling nagsama nitong si Wilson? Alam mo yung iniibig kong sabihin na pagsasama? Umuwi po kasi siya nung 2023 po. So ngayong taon, yung pag-uwi niya dito, walang nangyari sa inyo, okay, wala. So hindi na kayo nagkakasama sa isang bahay? Hindi po, nandun po siya sa tito niya. So hindi na kayo magkatabi o nagkakahawak kamay? Okay. Partner, nandyan na yung Okay, makinig ka makinig ka, Wilson at Wilson, saka ano? si Michelle para kailangan na natin dito yung tulong partner ng ahensya ng pamahalaan or yung mga in-charge at marunong sa ganyan para malaman natin kung paano ito I-handle. Opo. i-handle. Para sa maaring may tulong sa mag-asawang ito, nasa kabilang linya ng telepono si Feby Fin Balete, ang social worker ng CSWDO Legazpi. Magandang hapon po, Ma'am Feby. Yes, ma'am. Good afternoon po. Akin na lang, ilapit ko na lang at para magkaintindihan. Okay, partner. Okay, ulitin ko, Ma'am Feby, magandang hapon. Magandang hapon po. Good afternoon. Opo, Ma'am Feby, sa mga ganitong klase po ng problemang mag-asawa, ano po yung nararapat gawin ni Mrs. at ni Mr.? Kasi linawin lang natin, Ma'am Pebe, itong lalaki ngayon, nakasal dito kay Michelle, nagsasabi na gusto niya nang makipaghiwalay dito sa legal na misis niya. Pero itong misis, ayaw daw makipaghiwalay. Pero sabi nung lalaki, wala nang puwang na sila ay magsama uli o magkasundo dahil nga sa sitwasyon na sabi na rin ni Michelle na itong mister niya ay may iba nang kinakasama at may anak na sa iba. Yes po. Good afternoon po ulit. Actually po, si Miss Michelle mismo po ay nagpunta sa amin, sa office po namin last Monday. So, bali, nakausap ko na po siya personally, si Miss Michelle. So, yung na-disclose niya po this afternoon, nasabi niya na rin po entirely lahat po ng nangyari sa kanila, naging problema po nila ni Mr. Wilson. So, from Miss Michelle po, siya po mismo nag-disclose na willing po siya to file a legal case, which is violation of Republic Act 9262 or the violence against women and their children. So, decided po si Miss Michelle, and then one of the requirement po talaga is to undergo psychological evaluation muna to determine po kung gaano po naapektuhan si Michelle and yung daughter niya. So, as advice po, i-refer po namin siya for psychological evaluation sa isang psychologist po. And then, mag-a-assist din po kami sa kanya financially to cover po yung cost na yon. Kasi as per Miss Michelle po, wala po siyang own resources sa presente, no? Kasi dependent po sila ng daughter niya kay Mr. Wilson for the last ilang years po, no? So kami po, nag-assist po kami na i-refer po namin siya for financial assistance. So si Miss Michelle po, na nag-undergo din po na sa amin ng counseling last Monday, decided po siya and tutulungan po namin siya sa processing po ng filing of case po against kay Mr. Wilson po. Ayun. Opo. With that, partner, Oo. maliwanag na tutulungan ng CSWDO Na etong si makapag-file Michelle makapag-file ng kaso laban kay Wilson. Okay. Maraming salamat po, Ma'am Feby. Yes po, thank you po. Opo. Eto naman, partner, para sa legal na aksyon, nasa kabilang linya din ng telepono si Police Lieutenant Lani Mendoza Dinayog, ang Police Information Officer ng Albay Police Provincial Office. Magandang hapon po, Lieutenant. Opo. Lieutenant, sapat na po ba itong mga ebidensya na meron po si Michelle na may anak po itong si Wilson sa ibang babae para po siya ay makasuhan nitong si Michelle ng ano po pong kaso na pwedeng kaharapin ni Wilson? So, sa part po ng PNP, pwede pong magkaso si Michelle ng concubinage, lalo na yan nga po, may mga anak na po pala si Wilson sa ibang babae. At kung mapapatunayan po na nagsasama po sa isa bubong ang babae ni Wilson at saka si Wilson po, is may habol po talaga si Michelle na magsampa ng kasong concubinage. Ayun. At pwede rin po under ng RA 9262, Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004, pwede din po Okay. magkaso si Michelle ng Ma'am, yung bang emotional distress. yung bang 12 years old na bata, minor de edad, na nakikita na yung tatay niya ay may ibang babae na nagsusubo, di umano ng pagkain, kaya medyo naapektuhan yung pag-iisip ng bata, Emotionally, emotionally. mentally. May kaso din ho ba yun? Opo sir, pwede po siyang mag-fall under po ng RA 9262, which is Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004, Okay. sir. Pwede siyang So sa pagkakaso Sir, ang po, emotional
Sa pagkakaso ni Michelle laban sa kanyang mister, kasamang makakasuhan yung kinakasamang babae. Yes, sir. Pwede po siya, sir, kasuhan under 9262 po, sir. Okay. Ayun. Dagdag na tanong po, Lieutenant, kasi nababanggit po ni Michelle na hindi lang po itong presenteng kabit or kasama nitong si Wilson ang naanakan. Meron din po yung mga Iba. nauna pang babae. Ito po ba ay maaari din pong maisama doon sa kasong isasampa ni Michelle? Sa ano po, ma'am, sa concubinage po. Yes Oo. po. Ang kailangan lang ng po element po, sir, ng concubinage is, yun nga, sir, mapatunayan na may Ano? relasyon ang lalaki po, sir, at saka yung asawang lalaki, sir, at saka yung kabit, sir. Tapos, nagsasama po sila sa isang conjugal dwelling po, sir. Ayun, okay. So maraming salamat sa inyo, Police Lieutenant Lani Mendoza Dinayog, ang Police Information Officer ng Albay PNP. Opo, Maraming sasamahan na salamat. lang po namin, ma'am, itong si Michelle kung ito po ay desidido ng magsampa ng kaso. Tanungin natin, balikan Yes po, natin ma'am. si Michelle. Maraming salamat po, Lieutenant. Balikan natin Thank you si po, ma'am. Michelle. Michelle, ano na ba ang desisyon mo ngayon? Kasi yung mister mo, si Wilson, klarado sinasabi niya ngayon, ayaw niya na sa'yo, wala nang puwang na kayo ay magkasundo, magkasama bilang mag-asawa. Ibig sabihin, desidido na siya makipaghiwalay. So ikaw, tatanggapin mo na ba yun na makikipaghiwalay at ano ang plano mo ngayon kay Wilson? Ididiretso mo ba itong kaso? Pero kasi kanina, kaya ko tinatanong yan sa'yo, kasi tinanong kita kanina paulit-ulit, sabi mo, mahal na mahal mo si Wilson. Okay. So tanong, pagkatapos mong marinig si Wilson na gusto na talaga niyang makipaghiwalay sa iyo at tahasan niyang sinasabi na wala nang puwang na kayo ay magsama, ano ngayon ang plano mo? Kakasuhan ko pa rin po siya. Hindi na po mababago ang isip ko. Ang kapal-kapal po ng mukha niyang gawin sa akin. Mga So, tapos, kahit mahal mo siya, kakasuhan mo na siya. mga tapos niya po, ipahiya ako sa buong, ano po dun sa kanila. Ang ginawa niya po sa akin, nakakahiya. Ninalaba po niya na. Ninalaba po niya sa bahay. Ang Okay. ginawa pa po niya sa anak ko. Okay, eto na. Hindi ko po. Okay, balikan ko rin si Wilson. Wilson. Okay. Wilson? Wilson? Okay. Ano na lang ang mensahe mo dito kay Michelle? Kasi sabi ko nga, inulit ko yung sinabi mo kanina. Ikaw na rin na nagsabi na wala nang puwang na kayo ay magsama uli at gusto mo na talaga makipaghiwalay. Ngayon, nagdesisyon na itong si Michelle na magpapile na lang ng kaso laban sa iyo at laban sa kinakasama mo. May mensahe ka ba na gustong sabihin pa dito kay Michelle ngayon? Sana po maayos namin ng hindi na... Wilson, idiretso mo. Wilson, idirekta mo kay Michelle. Anong tawag mo kay Michelle? Ano po yung tawag po sa kanya, endearment? Ano yung dating endearment nyo? Mamo po. Okay. Sige, anong mensahe mo? Kausapin mo siya ng direkta. Kung nandiyan po ako, luluhod po ako sa kanya. Hindi naman po ako para makipagtalo sa kanya. Hindi naman po ako ganun kasamang tao. Nadala na naman po ako sa mga bagay na hinahanap ko rin yun. Katao lang naman po. Ako po nagkamali ka isang beses lang po. Ulit-ulit na po yun. Hindi Ang pagkamali isang beses. Ang paulit-ulit desisyon na po yan. Wala na po ibang rason ngayon para masaktan ka pa. Iniisip ko yung nanay mo, iniisip ko yung kapatid mo, masyado ko Hindi mo yan inisip. Hindi mo yan inisip. Kasi kung inisip mo, lalo naisip mo na hantong yan sa ganito. Makikiusap ako sa'yo. Sinuwi mo ko rito. Pinauwi kita pero hindi ko sinabi na iuwi mo yung babae mo. Sabi ko, umuwi ka. Tumpak, partner! Gustong pauwiin Hindi ko si Wilson. sinabi na iuwi mo yung babae mo, kasama mo. Hindi naman kasi, ba't kasi ganito nangyayari? Ganito nangyayari. Hindi mo ba naisip ang ginawa mo sa akin? Pinahiya mo ako! Pinahiya mo ako sa lahat ng tao! Walang tuya sa'yo. Ay, wala. Pagkatapos mo dalhin yung babae mo, ang tawag doon.
Alam mo naman na to. Minensasyon ko yung mga pamilya nito. Pagpurahin ako. Binabanggit ni Wilson, partner, na alam daw ni Michelle dahil minessage yung mga babae. May alam nga si Michelle, pero parang ang gusto ni Wilson, tanggapin na lang ni Michelle na meron siyang ibang babae. Kaya ka nakikipagkasundo sa akin. Ipagsasama mo kami sa isang bahay, tapos sasabihin mo pa sa akin, nag-convert ka sa Islam. Last na itanong ko na. Totoo ba yun, Wilson? Nag-convert ka sa Islam? Ako po hindi ko po alam kung bakit kailangan Okay. Parang Okay. gusto mo malaman, Wilson, totoo ba na nag-convert ka sa Islam? Or parang ito ay parang gusto mo lang sabihin kay Michelle na you are free na mag-asawa ng ilan dahil ikaw ay Islam? Hindi ko po alam kung bakit isasali yan. Samantalang Mamuhay daw po kami katulad ng mga Okay. Muslim. Parang Eto na. ganito. Bago tayo magtapos, Wilson, mensahe mo kay Michelle, nakikinig siya. Ano ang gusto mong mensahe sa kanya? Kuminahon po siya at wag naman po siyang basta-bastang gagawa ng alam kong in a long run ang pagsisisihan namin. Oh my God. Okay. Oh my God, Wilson, you want Ginawa mo na nga. Michelle na maghinahon at huwag gumawa ng bagay na pagsisisihan. Ikaw ba, inisip mo yung bagay na yan, na naghanap ka ng iba at pagsisisihan mo sa bandang huli? Ulit na. Okay. So ganito, Michelle. Hindi naman to isang beses na ginawa niya pa ulit. Pinal kong tanong, Michelle, itutuloy mo ang kaso. Okay. So sasamahan ka ng aming team, Michelle, sa Philippine National Police upang makapag-file ng formal na reklamo laban Nagagalit dito na kay ako, Wilson. partner. Kasi ikaw nga ay may karapatan dahil legal kang asawa. Ikaw naman, Wilson, ganito na lang gawin mo, ihanda mo ang iyong sarili at maghanda ka na rin ng abogado mo dahil siguradong tatamaan ka sa kasong ito. Sa korte, hindi uubra ang paluhod-luhod, partner. Yes, oo. Okay. So yun na lamang, partner. Salamat kay Wilson at Michelle. Mensahe mo last, Michelle, kay Wilson. Last na mensahe mo, bago tayo magtapos. May masasabi ka pa ba? Wala na. Okay, tanong ko uli, mahal mo pa ba si Wilson? Hindi na daw, partner. Hindi na. Nagbago na Okay. yung kanyang desisyon. Kanina, oo. Ngayon, hindi na. Okay. Totoo yun, partner, na nagdidepende, partner, ang sagot ng isang tao. Depende din sa pakikipag-usap at Okay. pagpapakita mo ng totoo. Okay. Sa mga kababayan po natin at siguro sa mga nanonood, magsilbing aral nawa ito at magsilbing leksyon, mga kaibigan, huwag tayong gagawa ng mga bagay na pagsisisihan natin sa bandang huli, gaya ng sinabi ni Wilson. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, gamutan ng isang ginang na 3 taon nang lumalaban sa stage 4 breast cancer, ora mismong bibigyan tugon ng programa. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang mamaya dahil bago matapos ang ating programa, ay pipili muli kami sa inyo ng mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol. Katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Partner. Yun nga. yung lalaki ang nandyan, ganon. Ito ngayon, iba naman ngayon partner, ganyan Okay. At least, alisin na muna natin partner yung mga kanina. Mula sa Calabanga, Camarines Sur, makakausap natin ngayon si Eileen Insila, 35 taong gulang at 3 taon nang lumalaban sa stage 4 breast cancer. Magandang hapon sa iyo, Eileen. Magandang hapon po, sir. Eileen, kumusta ka ngayon? Sa ngayon po, okay naman po. Okay. Sino ba ang nag-aasikaso at nakakasama mo ngayon? Mother ko po. Mother ko po. Mother mo. So ikaw naman ba'y nakakapagpagamot? Opo, nakakapagpagamot naman po. Okay. Meron ka na bang pamilya? May asawa at anak? Opo, meron naman po. Ilan po? Ano po? Ilan po yung anak mo? Isa lang po. Yung mister mo, kumusta naman? Ayun po, nagtatrabaho po sa Laguna. So nagtatrabaho at nagpapadala naman sa'yo? Opo, nagpapadala naman po. Hindi naman siya pinanghihinaan ng loob na ganyan yung sitwasyon mo? Hindi naman po. Okay. So, ikaw ba'y nakailang session ka na sa chemotherapy? Pang-4 na po sa Lunes. Okay. Eileen, magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo, siyempre, itong sakit mo po ay kailangan po ng mga therapy. So, paano nyo po natutususan ito pong gamutan ninyo? Nanghihingi po ng tulong sa dyan po sa munisipyo. Mga pang ano din po. Opo. So, ano po yung madalas nyo pong ngayong nararamdaman? Sa ngayon po, ito lang pong sa paa ko, medyo nasakit. Sa paa nyo po. Ano po yung sabi ng doktor patungkol po sa inyong kalagayan, Eileen? Ano daw po, sabi daw po ng doktor, sa pag anim pong session sa chemo po, magpapa-CT scan daw po para daw po malaman kung nag-e-epekto daw po yung gamot na pinibigay po sa akin. So, ang tapos kailangan... daw po, Opo, so ang kailangan mo po ngayon, Eileen, ay pang-CT scan? Opo, tapos sabi po ng doktor pa, magpapa-bone scan din po. Gawa ng nasakit nga din po yung paa ko. Okay. Ito ngayon, Eileen, para mabigyang solusyon ang iyong alalahanin,
makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ginoong Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Norby, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon, Partner Josh, Ma'am Remy, magandang hapon po sa inyong dalawa. Okay. Sa ating pong taga-subaybay at taga-pakinig ng ating programa, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo, magandang hapon po sa inyong lahat mula po sa ating dalawang congressman, kay Kong Jill at Kong Saldi. Pinapaabot po yung magandang hapon po sa ating lahat. Okay. Ito ngayon, Norby, napakinggan mo naman siguro si Eileen. Ano ngayon ang maaring tulong na asahan ni Eileen mula sa Ako Bicol Party List? So, kay Ma'am Eileen po, since nabasa ko naman po yung kanyang study, yun po ang kanyang history tungkol po sa kanyang sakit. At siya po ay mayroong stage 4 cancer. Ngayon po, tayo po ay medyo nakikipag sa kanya at yun pong karamdaman na yun ay mahirap, lalo na po sa kanya, sa kasulukuyan ay naramdaman niya yun. At tayo po ay, kumbaga, naramdaman natin po yung paghihirap at tayo naman po ay handang tumulong. Ang Ako Bicol Party List po ay handang tumulong sa mga ganyang sitwasyon. Ngayon po, ang atin naman po mga partners na hospital ay may mga available funds naman po. Alamin din po natin kasi ang alam ko po yung NICC parang for funded pa lang tayo. Pero po yung Mother Seton, na as far as I know, we have a fund in Mother Seton at the same time in BNC. Yun pong hinihingi ng ating pasyente like CT scan and bone marrow. Ano ba yan, Ma'am Eileen? Sorry kung medyo po very medical po yung term. Pero po, tutugunan po natin yon sa tulong po ng Ako Bicol Party List at pakipagtulungan po na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Tayo, ang tulong po ay bibigay sa inyo po sa lalong madaling panahon po. Ayun, so maliwanag po yun, Sir Norby, tutugon ang Ako Bicol Party List sa kahilingan po ni Nanay Eileen. Opo. Okay. Maraming salamat sa inyo, Ginoong Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Thank you so much. Maraming salamat po. Balikan lang natin si Eileen. Eileen, napakinggan mo, tutulong at aaksyon, tutugon ng Ako Bicol Party List sa iyong pangangailangan, lalo na sa pinagdaraanan mo ngayon. Opo, maraming pong salamat. Ayun. Malaking tulong po yun. Okay. Okay, eto naman mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan na natin partner ang maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ayan, magandang hapon. Opo, ano po yung pangalan ninyo at taga saan po kayo? Angelita Mabini po, from Bigao, Daraga po. Angelita Mabini ng Bigao, Daraga. Opo, ano po yung gagawin nyo po, Nanay, sa 1,000 piso? Ay ano ko po, pambili ko po ng bigas. Ayun! Pambili ng bigas. Kayo po ba ay may pamilya na, Nanay? Opo. Opo, ilan po yung anak? 5 po. 5, ilan po yung asawa? Isa lang po. Ay, yung 5 anak nyo ba, may plano pa ho kayong dagdagan? Wala lang. Ayun! Okay, lagi ho ba kayong nanonood ng programang ito? Opo, ngayon nga po nakikinig pa kami sa radyo. Anong masasabi mo doon sa nagreklamo kaninang misis at doon sa mister? Ang masasabi ko doon po, mag-usap sila para magkasundo sila. Ayun. Alam mo, partner, kung bakit nag-feedback? Nanonood siya, partner, at the same time nakikinig sa radyo. Okay. Nanay Angelita, maraming salamat po. Huwag niyo pong ibababa ang telepono dahil tatawag po sa inyo ang aming staff or kakausapin po kayo ng aming staff para malaman niyo po kung paano niyo po matanggap itong 1,000 pesos. Or kung paano makakarating yung 1,000 pesos sa Bigao. Okay, congratulations. Okay. Ayan mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang kayong sumabaybay sa ating programa at malay po ninyo, isa na naman sa inyo ang maswerteng mapipili sa Lunes na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. At sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayo humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico
sa Camarines Norte. Diyan po mismo yan sa Kapitolyo. At para naman sa mga taga Camarines Sur, pwede kayong dumulog sa Zona 2, Taguntong Guwa, Camarines Sur. Meron po kaming tanggapan dyan. At bukas po yan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. At siyempre, may paalala tayo, partner. Bukas na ba ito, partner? Yes, partner! Paalala natin sa ating mga masugid na taga-subaybay, bukas na po. Bukas na! Sabado! March 16, isang selebrasyon para sa Women's Month ang handog ng Ako Bicol Party List para sa mga kababaihan ng Legazpi City mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maasahan nyo ang Tarabangan Caravan sa Embarcadero de Legazpi. At asahan nyo rin mga kaaksyon mula alauna ng hapon hanggang alas 2 ng hapon. Ang Ako Bicol, Tabang, Ora mismo ay live yung makakasama sa araw na ito para maghatid ng isang usapin patungkol sa karapatan ng mga kababaihan na may temang Know Your Worth, Overcoming Domestic Violence and Sexism. Anong gusto sabihin yung partner sa Tagalog? Opo, partner, para po ay malabanan itong domestic violence, ito pong pag-aabuso sa mga kababaihan. Katulad noon nangyari. Yes. Ayun. And syempre, partner, yung mga sexual abuse. Kasama natin ang naglalakihang mga pangalan ng mga babae ng Albay Provincial Police Office na sila Police Major Nora Vizcaya, ang hepe ng WCPD Albay PPO, at si Police Lieutenant Lani Denay Og, ang Police Information Officer ng Albay PPO. Iniimbitahan rin natin sa araw na iyon ang dalawang magigiting na abogado mula sa Integrated Bar of the Philippines Albay Chapter na sila Attorney Syra Bilen at Attorney Marie Bernardino Belarmino. Yon, partner. Hanggang sa Lunes, mga kaibigan, sama-sama nating aksyonan ng mga problemang medical at legal. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang, Ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.